ayun guys nga, na diagnose yung asawa ko na na may breast cancer siya. Itong February lang siya na diagnose na may ganun nga siya na sakit. So yun, umpisa syempre kahit sino naman, hindi talaga namin alam kung anong gagawin. Lahat kami nagulat. Pero yun nga, naisip namin focus na lang sa gamutan kaysa lagi pang iisipin yung sakit, kasi mas lalo lang may stress ang lahat, lalo na siya. So yun nga yung ginagawa namin ngayon. Magawa kami ng paraan para sa paano makalikom ng pera para sa kanya. At syempre yun, lagi natin siyang iintindihin, unawain, kasi yung may mga ganyan sakit yan depressed yan, tapos laging medyo mainit ang mga ulo. Dapat yan sinusuportahan na lang natin. Saka yun, lagi natin sinasamahan, ganun guys. Andito na naman kami guys sa sa ospital, kasi pang fourth chemo na nung asawa ko ngayon. Ayun, nandun siya sa loob ngayon, naghihintay lang ako dito. Bawal kasi doon, bawal mag picture o kaya mag video, kaya dito lang muna. Bumili muna ako ng pagkain, babalik na rin ako doon sa loob. So yun guys, sana pasuyo, kasama kami sa mga dasal nyo. Sana maging okay na yung asawa ko. At yun, sa lahat ng may mga sakit na kagaya na sa kanya, sana makarecover na kagad kayong lahat, tsaka makabalik na sa normal. So yun lang guys, ito yung video.